Yan po. Good morning! It's May 16 at alam nyo ang bagong balita and good news. Liquor ban lifted na. Finally! Kaya pupunta ako sa grocery store, mamimili ng, alam nyo na, dadaan na rin ako at bibili ng pulutan. At dahil meron pang quarantine, hindi tayo makakabingwit ng pulutan o makakapag-foraging sa ilog, kaya bibili na lang tayo ng pampulutan. Lea's Lechon. Yun, tayo pawin. May malutong pa sa balat to. Okay, bali-bali kayo. $200 daw ah. Ayan lang sila. Agila cacapon. Ikin nyo lang dyan papilay tapay malutong nyo. Kayo ah. Pasok sa pantoy taba. Let's drink. Lemon water. Mga tropa natin. Yung isa pumunta sa girlfriend niya. Paring Felipe. Trailer yun. Mas inuuna pa niya girlfriend niya kaysa alak. Bukasan muna natin ng konti tapos lagyan natin ng kalamansi or lemon itong gin. So, sausawan. Kaya gawa tayo ng sausawan. Ito sili. Sili at suka. Magtagay muna tayo mga pre. After 3 months. 2 months ba? 3 months. Ko alam. Manakin to. Wow. No. Crispy. Kaya na wala na nausawan. Juicy at crispy. Ay. Umulan. Kaya, chili oil. Ginawa ko to kahapon. Chili garlic oil. Ito naman, chili oil ng mga matatapang. Buo siya ng chili. Ni-roasted ko. Yan. Kaya ulit. Tagal ni paring Kipol. Oh. Yan po.
Crispy pa siya, promise. Woo! Oh, habulin natin ng isang buong sili. Mm. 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 Wow. Ah, perfection. Sarap. Pa. Mm. Mm. Tagal din. Juicy siya, oh, juicy. Kanya? Lagyan natin ng chili garlic. Ah. Yan. Perfectong pagkaluto. Crispy na crispy, juicy in the inside, crispy in the outside. Doon talaga ang the best na liempo. Habunuan. Pero tip lang, no? Huwag kayong bibili ng liempo ng maagang maaga. Mga around 8 or 9, pagbukas na mga yan. Pag may mga bukas na dyan ng around 8 a.m. or 9 a.m., umiwas muna kayo sa pagbibili. Or tignan nyo muna yung binibili nyo kung crispy pa talaga siya. Kasi pag minsan, hindi maiiwasan din yung hindi nila nabenta kagabi, ibebenta nila ng umagang umaga. So hindi na siya crispy. Pangat na siya. Pangalawang init. So ang technique dyan, para malaman nyo na kung crispy talaga yung pinili, hiramin nyo yung kutsilyo nung namamatas doon, yung nag-slice. Habang nandoon pa siya sa skewer niya, doon sa stick niya, taktakin nyo. Alam nyo naman yung parang hollow na sound. Yung hollow na sound na ano, yan yung parang hollow na sound, yun ang crispy. Pero pag tiniktik nyo ng ganito, tinaktak nyo, parang mamasa-masa na matigas, hindi na yung crispy. Yes. Kain pa ng sili. Lagay pa more. Kain ng sili. Oh. Oh. Sili. Roasted sili. Wow. Chili bomb. Boom! Pag kinain mo tong buo, ninuya mo, parang boom! Sumabog.
Mm. Sumabag talaga yung sili dito. Ang sarap. So kung gagawa kayo ng chili oil, huwag nyo nang islicein. I-prito nyo ng buo. I-deep fry nyo ng buo yung sili. Hanggang mangitim siya. Magiging crispy siya. Tapos yung anghang niya masarap. Pang ngunguyay mo siya, boom! Kasi boom! Sasabog sa loob ng bunganga. Whew. Mm. Ah. Mm. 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 Yung sweet chili sauce. Subukan din natin. Bale, ang ginawa natin dito, pagkatapos pinakuluhan, binuhos agad yung mainit na tubig tapos nilagyan ng malamig na tubig para matapos yung cooking process niya sa loob. Magiging malutong siya pag kinain mo. Suka, chili oil. Mm. Mm. Dito. Ano? Dito na. Pakita ko sa inyo. Oh. Oh. Kinakain ng pusa. So, mamakita. Halika. Nanaw. Halika dito, nanaw. Mami ay. Halika dito, mami ay. Mami ay. Mami ay. Vegetarian yung pusa namin. May tanim akong kamatis, yung bunga. Pag nung namunga, akala ko daga ang kumukuha sa kamatis namin. Pala pusang inangal-ngal niya. Nandun pa siya sa puno nung kamatis. Ay putang. Ah. Mm. Mm. Oh. Mm. Thank you. Bali-bali mo may di mo siya naman. Nagamit mo namin. Pansamit ang kung galaw mo ano. Lemonade. Basa. Mm. Kakabonito alam mo ano. Kakabonito alam mo. Gabi ko di magkamarino lang din doon. Yan. May bato-bato. Yan. Ano yan? San Marino lang din. Dito talaga may ano naman. Ang may kalay campes. Ang ilog mismo. Mhm. Wala mo ano kabalag.
Nga po man. Di siya makakala, makakampis kami, nakakaandam siya. May mangrove snapper, kung may, Ang bala nga. may, kunti Pangasinan doon man. May bulag-lag, may banana mo eh. Kumusunahan na lang ni Mang, bawal na to. Bawal mo na ito sa kagulaglagan mo, nagawa na mabadsan, 2 kilo na. Bawal na, makatingit mo nga. Approximately 10 hours later. Sabi saan? 3 days later. Your team destroyed a turret. 2,000 years later.